Praise the Lord. Salamat po, Brother Jeff, for leading us a prayer. Isa pong pinagpalang gabi sa bawat isa. Good evening po. Nakala pa rin po rin kayo, English speaking. And, maya pa ba po kaya kayo. And this is our last topic uh, for this uh, month of February na tinatawag po nating Love Month. And uh, we are in the ano po, no, series ng The Power of God's Love. Sino po dito ang mas lumalalim po ngayon sa, pagkaunawa, sa pag unawa sa pag-ibig ng Diyos? Amen. It is very important po sa bawat isang mananampalataya na maunawaan po natin at lalo po nating paniwalaan ang pag-ibig ng Diyos po sa atin. Because there is power when you understand and believe that God loves you despite of your ano po, being a sinner. God loves you kahit po dati kang balasubas. Alam niyo po yun? At there, there is power po sa, sa ganun pong kaisipan. Kung, uh, kung, alam niyo po, kung verse niyo po yung Ephesians 3.20, and, uh, and now to him who is able to be measurably uh, um, more than anything you could ask or imagine according to the power that is at work within asasabi sabi po dyan, no? Ang, ang ibig sabihin lamang po noon, ang, um, kung babasahin niyo po yung verse 16, ano po niyan, 17, 18, yun po yung um, expound po ni Paul kung gaano po kalalim yung pag-ibig ng Diyos. Yung inawit po natin kanina, how wide, how deep, how long, no, po uh, yung pong pag-ibig ng Diyos po sa atin. Kung naunawaan po natin kung gaano tayo hal ng Diyos, He is able to do immeasurably. Hindi po basta kumikilos ang Diyos kung hindi ka naniniwala po o nananampalataya sa kanya. That is the same thing with Hebrews 11:6. Na, na yun po uh, it is impossible uh, to please God without faith. Hindi uh, ano po yung faith po doon kasama po sa pag-ibig ng Diyos. If you don't believe that God loves you, God cannot uh, move immeasurably in your life. Kaya nga po kahit po pare-pareho tayong uh, mga Kristiyano, hindi lahat nakakaranas ng pag-ibig, ng todong pag-ibig ng Diyos. Because yung iba po sa atin, pinagdududahan natin, ang alam natin, kung ikaw ay talagang perfect, mabuti, mahal ka ng Diyos. Pero kapag ikaw ay nagkakamali, hindi ka mahal ng Diyos. Mali po yun. Hindi ka pa kumilala sa Kanya. Sabi po ng Romans 5.8, While we were still sinners, Christ died for us. Ang ibig sabihin po niyan, makasalanan ka pa na matay na si Kristo. Ibig sabihin po niyan, makasalanan pa tayo, mahal na tayo ni Kristo. In fact, sa atin po generation, kasi that was 2,000 years ago nang naipako po siya sa krus ng Kalbaryo, uh, wala pa ho tayo, hindi pa tayo pinapanganak, mahal na tayo ng Panginoon. Alam niya, magkakasala tayo. Pero mahal na tayo ng Panginoon. How much more ngayong kinikilala po natin siya, dapat mas maranasan po natin ang pag-ibig ng Diyos. The problem is, we do not understand or we do not know kung gaano tayo kamahal ng Diyos and we do not believe na mahal tayo ng Diyos. Alam niyo, wala na kayong magagawa pa, wala na tayong magagawa pa para madagdagan o mabawasan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ano man ang gawin po natin, mahal tayo ng Diyos. Pero hindi po yan automatic. Yung lamang pong nasa pag-submission under the power of the Holy Spirit, doon lamang po natin mararanasan ang pag-ibig ng Diyos yung todong pag-ibig ng Diyos, yung todong kapayapaan, todong kagalakan sa buhay. Ang sabi po na 1 John 4.19, we love because He first loved us. Kaya tayo marunong umibig, agape love, no? the God kind of love or unconditional love, dahil unang umibig sa atin ng Panginoon. That means, hindi ka pwedeng umibig ng totoo, na katulad ng pag-ibig ng Diyos kung di mo muna tatanggapin si Kristo. Kaya sabi ka sa Ephesians 3.20, according to the power, yung power po doon, the power of the Holy Spirit, nakasama ang pag-ibig ng Diyos po. So, ngayon, umiibig po tayo. Dapat lang tayong umiibig pabalik. Wag, alam niyo po, huwag niyong paniwalaan yung mga ibang nagtuturo na hindi na importante ibigin mo daw ang Diyos. That is not true kasi maliwanag po sa 1 John 4.19, we love, tayo umiibig. No? Because He first loved us. That means, ngayong inibig tayo ng Panginoon at patuloy tayong umiibig ng Panginoon, we need to reciprocate yung pong pag-ibig ng Diyos, ibalik po natin sa Kanya sa pamagitan po ng pagsunod sa Kanya. Amen. Take note, hindi po tayo ligtas dahil tayo po isumusunod. Hindi pa, nung tinanggap natin si Kristo, wala pa tayong sinunod, ligtas ka na nun, kapatid. Ngayon, ang pagsunod po, ito po yung bunga ng iyong kaligtasan. Ito yung katunayan na ikaw talaga ay ligtas. Maliwanag po ba yan? Dapat po lagi pong maliwanag to. Hindi po tayo ligtas ng faith plus works. We are saved by grace through faith alone. Wala na pong ibang. Yung good works, yung paggawa natin ng mabuti, hindi po tayo maliligtas niyan. However, ang paggawa po ng mabuti, yan po ang bunga ng tunay na ligtas na kristyano. Amen. Alam niyo po, malambad na ako ngayon kakit na kapanibayo kayo. First timer po kayo lahat. You need to believe na mahal kayo ng Diyos. Alam niyo po, uh, sa aking... Uh, I just turned 17 years na nagda-dialysis noong January 27. No, I remember po nung nasa National Kidney Transplant Institute po kami sa Manila. And, uh, isa sa mga prayers ko sa Lord, sabi ko, Lord, ka ko, alam ko, naging balasubas po ako, hindi ako sumunod sa inyo. Pero kahit balasubas ako, Lord, alam ko, hindi mo ako pababayaan. Kasi mahal mo ako. That is power. Ilang beses na po ako na-opera, apat o limang beses natin, hindi ko na po mabilang. Ma ma Pag lagi nasa op uh, operating room, yung last po dapat na natutulog ako pero hindi ako ma pwedeng matulog daw kasi mababa daw yung uh, blood pressure ko. So tinitiis ko po yun. No. Sabihin ko na lang daw kapag nararamdaman ko na yung mga hiwa, yung mga ganon, no, sabihin ko na lang daw. So ginawa ko, konting ano pa lang sinasabi ko na baka maramdaman ko ng todo. No. Pero alam niyo po, halimbawa po, yung pong, uh, dalawang operation na magkasunod po yung linggo, o ilang araw lang po yung pagitan, at uh, tig-apat na oras po yon, apat na oras din po ako nananalangin na sinasabi ko, Lord, balo ko, kaluguran mo ko yung paborin. At uh, pagkatapos po ng maraming operation, dahil po dito sa matinding pagkakaano ko sa ugat, noong pong humupa na po yung pamumaga, doon lang sinabi sa akin ng doktor, alam mo, naging delikado ka actually. Sabihin ko sana, actually nakikita ko sa mukha po ng doktor, maano ma po siya yung parang, parang ngayon lang niya nakita. Sabi po niya, isa ka sa pinakadelikadong inopera ko kayo. Noong nakita lang niya po humupa na. Pero nakita ko po yung sana. Pero ang, ang lagi ko sila sabi sa si Lord, Lord, balo ko, kalaguran mo ko, alim mo ko, paborin. Alam niyo po ano man sitwasyon niyo ngayon? Sabihin niyo lang, Lord, alam ko, mahal mo ko, hindi mo kami pababayaan. Lord, alam ko, mahal mo ang aking pamilya, hindi mo kami pababayaan. Kahit po alam ko, Panginoon, nagkasala kami, marami akong kasalanan, pero dahil mahal mo ko, alam ko hindi ako magwo worry You need to believe na mahal kayo ng Panginoon. Now, dahil mahal po tayo ng Panginoon, unang napag-aralan po natin, God empowers, God's love empowers us to overcome sin. Ang ibig sabihin po niyan, kung talagang meron tayong pag-ibig ng Diyos, hindi tayo gagawa ng mga bagay na makakasakit sa Diyos sa asawa mo, sa magulang mo, sa pamilya mo, kung mahal mo ang mahal mo sa buhay, hindi ka gagawa ng isang bagay na makakasagit po sa kanya. Amen. Salamat po sa mahinang amen. Nang ilan hindi sigurado. Di ho ba? Kayo, kayo hung may mga asawa, gusto nyo ba talagang sinasaktan kayo ng asawa nyo sa iba't ibang paraan? Siyempre, hindi po. Same thing with God. Kaya nga po, kung talagang mahal mo ang Diyos, gagawin mo ang lahat. Yung pong dati sa inyo, ginagawa natin lahat ba ah, pa para ma-please lang ang liniligawan mo, bakit? Dahil mahal mo siya. Ayaw mo masaktan siya, ayaw mo, gusto mo i-please mo lahat. How much more sa atin pong Panginoon na nagkatawang tao para lang tayo ay, para mamatay sa krus o upang tayo mabigyan ng kapatawaran sa ating mga kasalanan. So kung talagang meron tayong pag-ibig sa Diyos, hindi na tayo mag enjoy sa kasalanan. We may sin, but never intentional dapat, never deliberate. Pwede tayong magkasala po, magkakasala pa rin po tayo, pero dapat nag improve tayo. Kung dati po nagkakasala ka ng sampung beses, sa isang araw, dapat nagiging pabawas ng pabawas yan. Because we are being changed from glory to glory according to the power that is at work within us. The power of His love and the power of the Holy Spirit. Amen po ba? Hindi po dapat nagiging excuse yung, ay di, tao lang kasi tayo, kaya tayo, wala pong ganun. Sa Bible, na tao lang tayo. Hindi ka lang tao. Ngayong tinanggap mo ni Kristo, ikaw ay tao na nananahan yung kapangyarihan ng Diyos sa iyo. Isa po ito sa pag-aaralan po natin na nasa atin po ang kapangyarihan ng Diyos. Kung bakit tayo natatalo, kasi kung kadalasan gusto rin ng iyong laman. Yun po ang katotohanan po dyan. Yung pangalawa po, uh, ngayon pag natin. God's love empowers you to what? Conquer fear and timidity. Kapag ikaw ay anak na ng Diyos, hindi ka na dapat na natatakot. Ni hindi ka nagiging timid o mahiyain o nagiging dungo, mahinang loob, sa anumang sitwasyon sa buhay, hindi ka rin mahina ang loob mo o dungo or timid sa pagbabahagi ng salita ng Diyos. Remember, ang sabi ng Panginoon, kung, kinay, kung dito sa lupa kinayama ako sa harapan ng aking, mga, ng aking ama at mga anghel, ikahiya din kita. Anong pong sabi po ni Paul sa Romans 1.16? I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power for the salvation of mankind, first for the Jew and then to the Gentiles. Kung italong po yung power to save mankind, bakit, mo, bakit nga ho tayo mahiya? Tawanan ka man, ma-persecute ka man, murahin ka man, ang sabi ng Panginoon, blessed are you when you are persecuted because of me. Pinagpala ka kapag ikaw ay inuusig dahil sa akin. Amen. Kaya po, totoo po yun, kapag ikaw ay pinagpapala dahil ikaw ay born again, dahil ikaw ay kristyano, pinagpala ka, sabi po ng Panginoon. Amen po ba? So we need to conquer Anuman Ano man sito, natin, hindi ka dapat matakot. Magtaasan man ang hindi ka dapat matakot kasi hindi magkukulang ang Panginoong Diyos hindi po siya magkukulang. Kamakailan lang po tinanong ko yung panganay ko si Nice, habang natin ko po siya ata sa school. Magkano ba pamasahe ngayon anak ko? 13 na ata, no? 11 sa estudyante. O yung mukhang estudyante. So 13, sabi ko, nung panahon namin, ang huling pag-commute ko, piso po ang, ano, <laughs> piso, no? Mami lang nakuha, katuanan na na palang pastora, ayun, eh piso po yung ano. Pero hindi ko nakita. Alam niyo po ang mundo pong ito talagang ang economy po natin ano po 'yan. Yung, uh, yung inflation rate hindi mo mapipigilan laging tumataas po 'yan. Ibig sabihin po ng inflation, bumababa po yung value ng ng pera dahil tumataas ang bilihin. Tumataas ang standard of living. Tingnan niyo po, piso po ang panahon po namin na ano yung buko po noon, yung buko juice, piso din. Meron pa nga 50, kalahati. Eh. Tapos ilulublob lang sa Lublubya akin timba. Para sa, sa para para wawa Pero magkano na po ang buko ngayon, di ba? Binuti dia mo. Magkano ang buko sa SM Ha? 60? 120? Pero hindi po nagkukulang ang Panginoon. Huwag po tayong matakot. Huwag na kayong magreklamo na nagtaas na naman ng gasolina, nagtaas na naman, sabi niya, praise the Lord, ang, aking Panginoon, ang Panginoon ng aking pastol, hindi ako magkukulang. Amen! So never fear. Bakit ka matatakot kung mahal ka ng Diyos? Tayo po ng mga magulang, minamahal po natin ng ating mga anak. Kahit ano gagawin po natin, masustain lang po natin, mabigyan lang po natin ng magandang buhay ang ating pamilya. Hindi po ba? How much more ang manasulangin? Sabi po ng Panginoon, kung kayong masasamang ama, marunong kayong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak. Kung hingi ba ang anak ang inyong itlog, bibigyan mo siya ng, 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 ng alakdan. Ng, na, kung hingi siya ng isday, bibigyan mo siya ng ahas kung kayo na masama, marunong kayo magbigay ng mabuting bagay, hindi ba lalot higit ang amang nasa langit? Think about that. Meditate on that. Ganun tayo kamahal ng Panginoon. Hindi ba, hindi niya tayo pababayaan kahit anong mangyari po. So never fear. No? And never be timid about your faith. Mahal tayo ng Lord. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. And then last week po, pinag-aralan po natin, kung nire-review lang po natin kasi ito na final, God's love empowers us what? To to endure trials. Na kahit anong pagsubok ang ibato ni Satanas, ang pwede lang po natin sabihin, Lord, salamat po. Mahal mo ko, alam ko, sasamahan mo ko sa aking problema. Mahal mo ko, Paginoon, alam ko, magtatagumpay ako sa aking problema. Ano man pong problema niyo po ngayon, kasama niyo ang Diyos. That is very important. Alam niyo po, meron po tayong kapatid na nagtestimony dito si Brother Alan Torres. Nang pinuntan po namin siya, dalawang araw po siyang halos paralyzed po siya. Hindi siya makagalaw ng buong katawan. Uh, sabi nga po niya sa tinutulungan lang siya ng misis niya na makaihi sa kama. E pinuntan po namin siya kasama mga uh, CEO ng asawa niya at saka uh, ang CEO po niya. So nasa more than 20 po ata kami noon, mahigit. No? At uh, ang sabi po niya, to make the long story short, sabi niya, ang diablo po, pastor, sabi niya sa akin, ganyan, nasa ng Diyos mo? Na. E, eh, may paniwala sabi ko. Huwag mong paniwala ng diablo. Ang, ang sinasabi ng Panginoon, kahit may pagsubok ka, sasamahan kita dahil mahal kita. And nagbigay po yun ng kalakasan ng loob po sa kanya. Ano man po ang sitwasyon nyo, kasama po natin ng Lord. Ako po, bakit po ako hanggang ngayon, buhay pa for more than 17 years, oo pumabi ko kanina, ako makanyang lawi ka na ako. Lupa na kawarin bangke. Dahil, buhay po ako dahil sa, sa atin pong Panginoon. Yes, nakakaranas. Ang dialysis patient po, madalas nakakaranas po sila ng, ng, masakit sa katawan, mabigat sa katawan, pero lagi ko pong pinagtatagumpayan yun dahil alam ko, mahal ako ng Diyos. At ang Diyos ang aking kalakasan. Remember po yung Isaiah 41.10? Marami pong may memory verse na eh. Do not fear. Fear not. No, do not be dismayed for I am your God. No, I will uh, Sabi po dyan, ay ayan po. I will I uh, eh, pwedeng tibigyan eh, na kalakasan itong karen. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Bibigyan kita ng kalakasan. Kaya anuman pong pagsubok po ninyo, maniwala kayo. Mahal kayo ng Diyos. Magtatagumpay kayo. Huwag lang kayong bumitaw. Amen. Ngayon po pag-aaralan po natin God's love empowers you to deny yourself. Luke 9:23. Then he said to them, to them all, whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross daily and follow me. Let's pray. Heavenly Father, we thank you, Lord, sa kalakasan na taglay po ng bawat isa po sa amin. We thank you, Lord, na wala po kami sa banig ng karamdaman, wala po kami sa mga hospital, sa mga ICU. Lord, uh, wala po kami sa mga bilangguan, ni wala po kami sa mga kabawang onitsyo, Panginoon. Buhay na buhay po kami ngayon. It's all because of your grace. It's all because of your love. Tulungan niyo po kami, banal na Espiritu, na maunawaan po namin ang iyong salita sa gabing ito upang ito ay aming maipamuhay, patuloy kaming mat matatag, malakas sa aming pananampalatay. And as we believe and receive your powerful word, I declare healing, deliverance, and salvation be upon your people, lalo na po sa mga first-timers po namin. To you be all the glory, honor, and praise. In Jesus' powerful name we pray, ang lahat po'y magsabi ng Amen. Palakpakan tayo po'y Lord. <clears throat> Ang sabi po ng Panginoon, whoever wants to be my disciple, another word for disciple is follower. Ang sino mang gustong maging tagasunod ko, sabi po ng Panginoon diyan, must deny themselves, take up their cross and take up their cross daily and follow me. Now, to deny ourselves, it doesn't mean to hate yourself. Amen. Pero tapusin ko muna, muna po ito. Take up your cross daily. Ang ibig sabihin po niyan, you are willing to sacrifice every day for the Lord. Because the sim the, the symbol of the cross is the symbol of suffering, sacrifice. Willing ka bang magsakripisyo uh, para sa akin? Kung ang sabi ng Panginoon, araw-araw po 'yan, you are truly my disciple, you are truly my follower. Now going back, ang pinaka pinaka po nito is to deny ourselves. Alam niyo po, bakit may kaguluhan sa pamilya? Bakit may kaguluhan sa isang company? Bakit magulo ang mundo? Bakit magulo ang gobyerno? It is because of self. Dahil po sa ating mga sarili. Kapag meron pong makasarili sa isang grupo, sa isang pamilya, magulo ang pamilya. Pag meron pamilya na na sinosolo niya kung ano yung, ano yung excuse po, sa ang mana, Magulo ang pamilya. Be like Abraham. Ano pong ginawa po ni Abraham? Nagugulo po ang pamilya niya. Nag-aaway ang mga servant po ni, ni Lot at saka po ni Abraham. Sabi ni Abraham, uh, pamangkin lang po niya ito no, na sumama sa kanya. Sabi niya, magkadugo tayo, hindi, hindi tayo dapat mag-aaway. Mag, maghiwalay na tayo kasi hindi na tayo kaya ng lupain na ito. So, sobrang dami na ng ating ari-arian. Sabi po ganyan, ng pag-aari po nila. So, mamili ka kung uh, pipiliin mo ang kaliwa sa kanan ako kung kanan kakaliwa ako. Pinili po niya ano, nakita po niya yung tabi ng Sodom at Gomorrah na napakaganda. No, pinili po yung napakaganda at ang, ang, binigay po niya sa kanyang uncle, yung ano lang po, ang natira po ay yung ilang lang po siya. Hindi pa develop. Kung baga, hindi siya syudad. Pero hindi nagreklamo si Abraham. Ba, pauna kang ka mo. Kalokuan mo. Hindi po, hindi po siya ganyan. Pero alam niyo po, marami po ngayon, no? May, meron po tayo nagatin dito si Jads kapag nakapagkwentuhan po namin kung minsan kahit mga Kristiyano nagdidimandahan sa isang maliit na lupa. Na hindi po nila alam ang bawat buhay po nila dahil sa sama ng loob pwedeng mamatay agad maatake dahil sa sama ng loob. Ang sabi po ng Panginoon kay Abraham, Abraham, siguradong pagpapalain kita. Bakit po sinabi ng Panginoon kay Abraham yun nung papunta siya sa land of Canaan? dahil nagparaya si Abraham. He denied himself. It is very important po itong topic po natin ito, kung bakit magulo, kung bakit nag-aaway ang mag-asawa because of self then. Pansin niyo po yan, sa lahat po ng ano, ang problema po talaga ng tao, ang pinakamalaking problema ng tao is self. Ang sarili. And that is why ang sabi ng Panginoon, you need to deny yourself. Bakit po? Delikado po kasi ang ating sarili. Ang pinakamalaking problema talaga ng tao ay ang kanyang sarili. Magulo ang mundo dahil sa sarili. Because of self. The reason why God wants us to deny ourselves is to save us from ourselves. Bakit po? Kasi po ang sabi ng Jeremiah 79, The human heart is the most deceitful of all things ang puso daw po ng tao, siya ang pinakamapanlilang, pinakamanloloko pinaka sa lahat. Take note, hindi po sinabi po dyan ni Jeremiah, uh, Lord kay Jeremiah, na ang pinakamanloloko sa lahat ay si Satanas. Nalin lang po si Adan at Eva, dahil po masama ang kanilang naging puso. Nagpapasok sila ng masama sa kanilang puso. Alam niyo po, <clears throat> nung nakita po ni eba, na yung pong ano pong bunga po yun? Mansanas, no? Hindi po, yun po yung, po yung uh, the tree or the fruit of the uh, knowing knowledge, of good and evil. Knowledge of good and evil. Na, na puno. Nakita po niya na mukhang pleasing to the eye. Masarap po siya. Last of the eyes. At mukhang masarap po siya sa panlasa. Last of the flesh. At for gaining wisdom, kasi sabi po ng, ng ahas doon, magiging kamukha nyo ang Diyos. Gaining wisdom, pride of life. Kaya po yung lagi po nagmamalaki ng na matalino po sila, mayabang lang po yung mga yan. Sa katalinuhan po nila, magkasakit po yan, mamatay, eh, walang nagawa ang ano. Si Einstein, isa po sa pinakamatalinong tao, pero hindi niya na-extend ang kanyang buhay. Sa mga panahon po natin ito, ang gumawa po ng iPhone, nanunayak ano sila gyo. Steve Jobs, Maaga pong namatay, nasa 50s lang. Napakatalino, pero walang nagawa ang katalinuhan niya para ma-extend ang buhay niya kahit isang araw lang. Kaya nga po kapag iniisip mo matalino ka kesa sa iba, mas mauna kang mamamatay. Because of pride. Kaya ito po yung problema ng, ng tao, problema ni Adan at Eva, hindi po si Satanas sa problema. Hindi po si Satanas sa problema po natin. Araw-araw tutuksin ka ng demonyo. Pero kung meron kang magandang puso, nagpailanin sa Panginoon. Alam niyo po, ang sabi ng Panginoon sa Ezekiel 36, 26, 27, bibigyan kita ng bagong puso, papalitan ko yung, yung pusong bato. Alam niyo po yung pusong bato? Di lang... <laughs> papalitan ko siya ng pusong laman. At bibigyan kita ng aking espiritu upang makasunod ka sa aking mga utos. Kaya po yung obedience natin, hindi natin may po yan. No, yan po nasa Ezekiel 26, uh, ano po, 26 and 27, binigyan ho tayo. And yet, kahit po binigyan na tayo ng bagong puso ng Diyos, kapag nagiging makasarili na naman po tayo, lumilitaw na naman po yung dating pagkatao po natin, yung dating puso po natin, nalilin lang po tayo. Kasi sabi nga po ni Jeremiah, ng Jeremiah 79, the human heart is the most deceitful of all things, and desperately wicked. Na sobrang ano po, sobrang sama. Ang sabi po sabi yan, who really knows how bad it is. Sino bang may alam talaga na gano'ng kasama ang puso natin? Kung bakit po may mga hiwalayan sa mag-asawa, o meron ng asawa, pumapatol pa sa ibang asawa, it is because of the human heart. Na sinasabi niya, may, kahit na may asawa na siya, ay parang mahal ko to. Bakit ngayon lang dumating itong aking soulmate? No? Kaya nga po, mahilig pa sila sa mga kantang secular na ah, uh, bakit ngayon ka lang? Siyempre, traffic na ngayon. Ano pa ho, yung, sana, dalawa ang puso ko, pati balun-balunan ko, loko mo. Alam niyo po, niloloko ka ng ano mo, hindi eh, po kasi Pastor, parang siya ang mas mahal ko. Kung hindi mo yan nakita, hindi mo yan nakasama, masasabi mo kayang, mahal mo siya? O kaya nakasama mo, bulag ka. Pwede mo kayang masabi ano, hindi, meron ka lang nakita sa kanya, siguro, sexy siya, or ever Lalo na rin lalaki. Katang po lalaki, sabi, kaya ang Panginoon, sa lalaki lang po niya sinabing, kapag tinigdan mo ng malaswa ang babae, nagkasala ka na ng adultery. Hindi niya sinabi, karinyo kayo din mga babae. E ako balo makanano kayong babae. Ne? Pero ako, sigurado ako doon. Kasi siguradong lalaki ako. <laughs> Mayili kayo, bakit? <laughs> Kaya nga po, nakakapanlin na. Malil, ano po yung, nalilin lang po tayo because of, uh, ano po, wicked heart. And dapat kailangan po natin magpasakop sa Diyos araw-araw. Ang sabi po ng John 14:15, If you love me, obey my commandments. Ang tunay na umiibig sa Diyos ay yung sumusunod sa Diyos. How can we obey God? By denying ourselves. Number one, God's love empowers you to deny yourself. Therefore, you must surrender your will to Him. One of, one of the ways that we can deny ourselves is to surrender yung kalooban po natin. Madalas sinasabi ko po dito, the best thing that could happen, that can happen to a man's life, is the will of God. Dahil ang pinakamagandang pwedeng mangyari talaga sa ating buhay ay yung plano ng Diyos. Maaring marami tayong plano sa ating mga buhay pero wala nang gaganda pa sa plano ng Diyos. Kaya sabi nga po sa ating mga anak, mga apo, huwag natin sabihin, anak, uh, awa po, ano, ano ba yung pangarap mo? O kaya, anak, ang pangarap ko para sa iyo, ganito. Maaring maganda po yung pangarap mo. Pero dapat ang tama po, papano, anak, ipag mo kung ano ang kalooban ng Diyos sa iyo. Bakit po? Kasi kapag nagyari po ang kalooban ng Diyos, yun na po ang pinakamaganda. Ay, masyado, masyado ko po masyas buntok for many years. No? Hindi po ako ganag-pastor. Though I knew, when I was 18 years old, dapat po ako magpastor. Mag-aaral na sa Bible school. Pero gusto ko pong yumaman, nag-trabaho muna, pumasok sa business, umabot po ng napakaraming ano po, utang, umabot po ng 6 million, mga demanda, dami po, death threat sa aking buhay. To, to, the point na habang nagda-drive po ako po, tama na akin kong tambay, mapa din tambay nila, lang utang kalupa ko ako. Nga, minsan sabi ko, mapamiging tambay na ako. Isipin niyo po, gano'n ko kadesperado nun? Sabi ko, pero nung sinurrender ko sa lahat sa Lord, nangako na naman ako, Lord, sige po, isolve niyo lang ang problema ko, pati yung mga death threat ko, kako Lord, maglilingkod na ako sa iyo. Pero dinilay ko pa rin ng dalawang taon. Nasolve po yung problema ko, dinilay po ako at ito po yung result ng ano, nag-dialysis po ako. Pag ang ulo mo, you will learn the hard way. Bakit? Hindi ko sinurrender po yung will ko sa Panginoon. Ayoko po magpastor dahil alam ko sa mga pastor, wala silang pera. May, nahihirapan po sila. Nakikita ko po ito, pero nung, noong sumunod na ako sa Lord, to make the long story short, nakikita ko po at uh, si Daddy Bishop, ako po ang ginawang lead pastor, pinakilaman ko po lahat ng ginagawa ng mga pastor natin. No? Wala na po yung iba dito. At pati po yung uh, pagtatights po nila. Tinignan ko yung tights na hindi pala sila nagtatights ng tama. Sabi ko, kaya pala nag-CCA kayo, daig nyo pa ako at, uh, na, mar- malaking gastos ko sa inyo. Hindi yung nakopa mo pa nga si magsalita aking babo, or, hipokrito ko pala. Ganyan po ang bibig ko. Hanggang po matwalang palak ka na ako. Ano ko kay hipokrito? Wala pa niwalang dakopa mo kay? Yan pala. Ngayon pala, kayo mismo hindi nyo sinusunod ang salita ng Diyos. Kaya pala, nag-CCA kayo. Pero alam nyo po, kabalik na rin naman po sa akin, dahil uh, kahit naman po nung nasa ano, trabaho pa po ako noon, actually, um, teenager pa lang po ako, natutunan ko ng mag ng tapat sa Diyos. Hindi po tumigil yun hanggang nag increase po ng 11%, 12%, at ngayon po more than 20% ang tights po namin mag-asawa. Nakita ko po kapag tapat ka sa Diyos, kahit anong calling sa iyo ng Panginoon, hindi ka magkukulang. Kahit na maganda ang trabaho mo, magkukulang ka pa rin kapag hindi ka tapat sa Diyos. Kapag nasa kalooban ka ng Lord, hindi ka magkukulang. Ang sabi po ng Galatians 2.20, My old self has been crucified with Christ. Ito po yung, I have been crucified with Christ. Na so maganda lang po ang pagkaka-translate uh, ng NLT. My, my old self has been crucified with Christ. It is no longer I who live, but Christ lives in me. Ang ibig sinasabi po ni Paul dyan, ang aking dating pagkatao kasama ng naipako Ni, uh, sa cross, ni Kristo. Wala na po yung dating pagkatao po natin. So sabi po dyan, so, uh, so I live in this earthly body by trusting in the Son of God who loved me and gave himself for me. Kung patay na pala tayo sa ating laman, no, alam niyo po kung usap na ba kayo ng patay? Teka sabi no bare mete, nung wala pong matako, karipunin po, na ripota, subukan niyo pagsabihan. So, sabihin niyo ganyan, ay alam mo, ang ganda-ganda ng suot mo, no? Bagay mo yung makeup mo. Hindi po yan nasasabi, thank you. Kasi patay na po siya. Ang ibig ko po sabihin dito, hindi ka na mapaflattered, hindi ka na lalaki ang ulo kahit anong sabihin ng ibang tao. Sa yo. Ang galing-galing ng pagkakakanta mo, ang galing-galing ng ginawa mo. Dahil alam mo, ang lahat ng glory kay Jesus. Dahil ang alam mo, ang nabubuhay sa'yo, si Jesus na. Tapos, sabihin mo rin sa isang patay, katura mo, na yung makanyang kapang make -up. Hindi mo yung barong mo masyado yung fit, eh, manatake ka. Sabihan niya, kaya nga ka, si ko yun, panumpukan ta kaya Hindi po, patay na kasi siya. Sa atin din po, kahit magsalita po sila ng masama sa atin, dapat hindi ka na gumaganti dahil hindi na ikaw ang nabubuhay. That is denying yourself. Saktan ka man nila, pero huwag kang gaganti. Kasi sabi ng Panginoon, akin ang ganti. Amen. Huwag nyo yun naman yung pag-pray. Sige, Lord, gumanti ka. Patayin mo na Lord. Pag-ganti, wala pong ganoon. Ang sabi ng Panginoon, kapag kayo ay natutuwa sa nangyayaring kapahamakan sa iyong kaaway, tatanggalin ko, sabi ng Panginoon. Ang ibig sabihin po niya, huwag pagtawanan yung mga kaaway po natin o yung umaaway sa atin kung sila man ay napapariwara. Bagkos ang sabi ng Panginoon, bless, pray for those who persecute you and bless them. Amen. Amen. So to deny ourselves is to die to ourselves by surrendering our will to Him and living by faith in Christ. Ang sabi po ng Proverbs 3, 5, 6, Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Seek His will in all you do, and He will show you which path, sabi po dyan, to take. This is how we surrender our will, na hindi tayo sa ating sariling karunungan. I don't care kung kahit na, na graduate ka pa ng law, isa kang attorney, isa kang judge, o isa kang top-notcher uh, top po sa bar exam, o anong mang... Anong mga examination o isa kang consistent honor student, I don't care kung meron ka bang uh, master's degree or doctorate degree. But dahil ang wisdom po talaga is to fear the Lord. Marami po matatalino sa Senado at sa Kongreso, pero mga balasubas po sila. Lamaran. Hindi nga po ilalamaran. Kabalan. Ala ng konsensya. But ang, ang, ang tunay po nagmamahal sa Diyos at nagtitiwala sa Diyos, nagtitiwala po, kahit hindi mo naintindihan ang nangyayari sa buhay mo, ang sabi po dyan, trust in the Lord with all your heart. Amen. Maaring may mga, may mga sitwasyon po kayo ngayon na parang, Lord, hindi ko po nangitindihan bakit nangyayari Kung kailan po ako naglilingkod sa inyo, Panginoon? Bakit po nangyayari ito? Trust in the Lord with all your heart. Do not depend on your own understanding. Every day, sabi po dyan, seek His will. Sa ibang saling po, In all your ways, acknowledge Him. Ibig sabihin po yan, Lord, ito ba ang kalooban mo? Submit to Him sa ibang salin po. Lord, ano bang kalooban mo sa araw-araw sa akin? Kaya sabi po na Panginoon sa Proverbs at uh, 23:26. Uh, 23, 26, Oh my son, give your heart. Sabi diyan, give me your heart. May your, may your eyes take delight in following my ways. Nais nice po na Panginoon na surrender po natin ang buong pagkatao natin, ang buong puso po natin. At sa ating pagsunod, ang sabi po, dapat po nag-alakad tayo. So surrendering our will to Him is giving our hearts to Him by gladly following His ways. Meron pong iba na sumusunod sa Lord, pero magbuisit lang. Ay pong mga magulang, kapag inutos mo yung iyong anak at nagbubuisit po siya, na natutuwa ba tayo noon? Hindi po. May bunmeng panyagapan, ala. May bunmeng pandukduk po, tapo talagang magbuisit siya sa Panginoon po gusto po niya, kung susunod ka man talaga sa Lord, dapat yung pag -deny talaga sa ating sarili, masaya ka na sumusunod sa Lord. Kaya po, ang sabi po dyan, may your eyes take delight in following my ways. So, gladly following His ways. Ito po ang, ang kulang po sa ating kuminsan. Lord, sumusunod naman ako, ba't di mo ako pinagpapala? Because kapag sumusunod kang merong kagalakan sa iyong puso, and that is love. Remember, ang napag-aralan po natin noong nakaraan, yung 1 Corinthians 13.3, No, kahit po ibigay mo yung katawan mo, ipasulong mo yung katawan mo, ibigay mo lahat ng ari arian mo, without love, you gain nothing. And one of the ways na pwede mo ipakita ang love mo sa Panginoon is to follow Him gladly. To follow Him with joy in your heart. At kapag ganun po tayo, sumunod tayong merong pag-ibig, merong joy sa ating mga puso, you will gain na. Kaya nga po, kahit mag-tithes and offering ka, gumawa ka ng mabuti, bakit hindi ka pa rin bless dahil hindi, hindi, po nanggagaling sa puso. Walang wala pong hindi po talaga nang, wala pong kagalakan na ibigay mo sa Lord. Marami pong ganyan. Pastor, nagtatayt naman po ako, nagbibigay naman ako sa Lord, but hindi kami nabibless. Simply because sabi po ng 1 Corinthians 13.3, without love, you gain nothing. Walang babalik sa iyo. So anuman pong gawin natin, tumulong sa kapwa, magpray po tayo, magdevotion tayo, mag you tayo, magbigay po tayo sa, sa gawain ng Panginoon, ang motivation po natin, dahil mahal natin ang Diyos. Ang sabi po ng Matthew 7.21 Not everyone to me who calls out to me, sabi niya, not everyone who calls out to me, Lord, Lord will enter the kingdom of heaven. Only those who actually do the will of my Father in heaven will enter. Now, ang iba naman po, sina uh, ito po yung isa sa mga verses na sinasabi na, o oh, ayan yung ebidensya, na hindi ka ligtas kung hindi ka gumagawa ng mabuti. Hindi po ang sinasabi ng Panginoon diyan, hindi lahat ng sinasabi ng kakilala nila ako Kristiyano ko, sinasabi nilang Lord, Lord, papasok sila sa karihan ng Diyos. Ang sinasabi ng Panginoon diyan, kung hindi kayo nagbubunga ng mabuti, hindi niyo ginagawa ang kalooban ng Diyos, hindi kayo talaga ligtas. Kasi kung ligtas ka, dapat nagbubunga ka ng mabuti. Lalo na po yung pagsunod sa kalooban ng Diyos. Amen huba. Ito po yung marami pong nalililang ngayon. Yung sabi nila, na, grace na ng Panginoon, kahit anong gawin mo, ligtas ka na, kalokohan po yun. Wala, hindi totoo yung once saved, always saved. Basahin yung mabuti yung Bible, once saved, always saved, if you continue believing in Christ. In other words, once saved, is stay saved. In other words, once saved, continue being saved. Once saved, uh, ano, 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 ano pa ano po natin, remain saved. Manatili kang ligtas. How? By continuing to do the will of the Father. Amen po ba? Kaya sabi po ng Lord sa John 4.34, Jesus said to them, My food is to do the will of Him who sent me and to accomplish His word. Ito po yung account na binisita po ng Lord ang Samaritan woman. At dumating po yung mga disciple para bumili po ng, ng makakain ng Lord, pinapakain siya, sabi po niya, Hello. My food is to do the will. Lalo ko na, mag na ako. My food is to do the will of Him who sent me. Ang sabi po dyan, and to accomplish His work. Now, tingnan niyo po ito, ang pagkain daw po ng Panginoon ay yung sundin ng kalooban ng Diyos. Ang, ano ba ang ginagawa ng pagkain sa atin? Binibigyan po tayo ng nourishment, ng kalakasan. Ang kalakasan ko, ang kabusugan ko, ang nourishment ng aking katawan ay yung gawin ang kalooban ng Diyos. Alam niyo po, dapat po sa mga sa ganitong ano yung evening service Sunday, ang normal po sa dialysis patient three times a week talaga. Normal po kapag grabe ka, meron pong every other day, meron nga po uh, halos every day. Ako po nung during the first year 2007 three times uh, pero no, three times a week po ako tinanggap po na po yung isa, sabi ko, kung magmi-ministry ako sayang isang araw, kung sabat is sabat is, sabado, dapat sabado po nagda-dialysis ako normally noong unang uh, taon. Pero tinanggihan ko po, sabi, sa, at ang doktor ko sabi niya, kailangan mo ng three times kasi uh, iba yung kalagayan mo, mataas masyadong creatinine mo. Kasi pag creatinine ko, umabot po ng 2,000. Ganun po siya kagrabe. Kaya sabi nga ng ilan, nakakakilala ka pa nasa 2,000. Kasi yung iba, nasa 900 lang, hindi na sila nakakilala. Sa biyaya po ng Panginoon, uh, Kakilala ko po kayo. Hindi okay. nung nakasay ka, jo, <laughs> <laughs> Al Alam niyo, home. and nung pong natutunan kong sumunod sa kalooban ng Diyos na ako ako'y magpastor, No po nakita ko ay malakas. Kaya sabi ng Panginoon, my food is to do the will of Him. Kasi alam, iniisip ng mga disciple niya, nang lalambot na siya, hindi pa siya kumain. Malakas ako dahil ginagawa ko kalooban ng Diyos. Gawin niyo po ang kalooban ng Diyos hindi ka lang pagpapalain, kundi bibigyan ka na ng kalakasan araw-araw. Dapat po sa mga linggong gabing ito, nanlalambot na po ako, katulad po ng mga dati po noon. Ayaw niyo maniwala. Bisa kayong got last yes kayo ni. Ha? Got yes? Alam mag-amen. Alas onsi, alas 12. Amen. Sige, kayo na mo. Ako muli na akong las 8. Now, ito po yung ano, ano ba ang kalooban ng Diyos? Di ba tinurad po tayo ng Panginoon yung Lord's Prayer sa mga disciples na Our Father, who art in heaven, hallowed be Your name, or holy is Your name, Your kingdom come, Your will be done on earth as, is it, as it is in heaven. And then, ano po kasunod nun? Give us this day our daily bread. Ang daily bread po doon, hindi po siya pagkain. Mag-pray ka o hindi yung pagkain dumarating. Kasi po sabi ng Panginoon sa Matthew 6, kung yung mga ibon sa parang, Pinapakain ng Diyos yan. Hindi man sila nagtatrabaho, sabi po. Kayo pa kaya? O you of little faith, ang sabi ng Panginoon. Ano yung daily bread dyan? Tignan nyo po yung, ano, sabi ng Panginoon, my food, my bread, is to do the will. Ang daily bread po doon, yung daily will ng kalooban ng Diyos. Ano bang ang kalooban mo, Lord, sa araw ito? Kaya nga po, before that, give us today our daily bread, let your will be done and let your kingdom come on earth as it is in heaven. Give us today Pare, pareho po yung context. Alam niyo po, ang will ng Panginoon, hindi siya basta mangyayari. You need to pray, Lord, let your will be done. Kung paano nangyayari kalooban mo sa langit, ganun din mangyayari kalooban mo dito sa lupa. Hindi po basta, hindi po, kundi ka magpe-pray, kapatid, hindi mangyayari ang kalooban ng Diyos. Hindi mangyayari ang plano ng Diyos kung tamad kang magpray. And I do believe, ang, ang tunay na kristyano, nagpe-pray po sila. Amen. Kung minsan, Nagpe-pray tayo kapag pag hindi na maganda kalagayan natin. Marami po sa atin, balasubas eh. No, hindi na sa Diyos. Kapag maayos ang kat katawan, wala kang ibang ginagawa, hindi ka nang nagpe-pray, hindi ka nagbabasa na ng Bible, pero kapag ngayon nasa bingit ka ng kamatayan, walang, o, walang patid ang iyong pagpe-pray. Pag gumaling ka na, balik sa dating buhay. Ano pong tawag sa mga yan? Lamaran at kabalan. Pero tunay na krisyano, hindi po siya ganyan. Ano man ang sitwasyon po natin, we are always praying because we love God. Ano man ang sitwasyon po natin. Kaya nga po, yung pong give us today our daily bread, dapat po nun, Lord, ano ba ang kalooban mo sa araw nito? Lord, sino ba yung pagpe ko sa araw nito? Lord, sino ba yung matutulungan ko sa araw nito? Give us today yung will mo. Because your will is our strength. My food, ang sabi ng Panginoon, my food, my strength, my nourishment, is to do the will of my Father. Kaya gusto nyo pong lagi kayong pinagpapala ng kalakasan, gawin nyo po ang kalooban ng Diyos. Salamat po sa kalahating amen. Amen po ba? Amen. So whenever we deny ourselves by doing His will, we are being nourished and it helps us grow stronger. Number two, God's love empowers you to deny yourself, therefore you must be prepared to sacrifice for Him. Sacrifice for Him. Alam niyo po, may mga nagtuturo din po ngayon mga mga pastor. Ewan ko talaga mga pastor po yun, mga impostor. No? No, sana, mga Anabel. Ah. na, sinasabi po nila, hindi mo na kailangan mag-sacrifice. Because nag-sacrifice na si Kristo. that is half truth. Nag-sacrifice si Kristo para saan? Sa kasalanan po natin. So kapag nagkasala tayo, hindi mo na kailangan pahirapan ang sarili mo na lumuhod sa munggo yung pong magmula doon, nakaluhot kang pa, nagpe-pray papunta ho dito. At ipang gagawa kayo, kaya kayo, kaya kayo, kayo badake, Yung pahirapan mo ang sarili mo. Hindi po. Ang kailangan mo lang, sabi ng 1 John 1.9, i-confess mo lang ang, ang, ang kasalanan mo sa Lord. And faithful. Hello, Sanchez. He is faithful and just to forgive us our sins. Amen. Hindi mo na kailangan mag-sacrifice. However, kahit na nag-sacrifice na si Kristo sa cross para sa kasalanan po natin, para po sa ating, uh, sa ating kaligtasan, may mga sacrifices pa na sinasabi ang Bible na dapat natin ginagawa. Una po, Romans 12, 1, 2 So, dear brothers and sisters, I plead with you to give your bodies to God. Ibigay nyo ang iyong katawan, hindi po yung spirito. Yung spirito natin kasi binigay po ng Diyos. Perfect po ang spirit natin. Nung tinanggap mo ang Panginoon bilang sariling Panginoon at tagapagligtas, na born again ka. Yung dating patay mong, patay mong spirito na buhay. Kaya nga po tinawag na born again in the spirit. Born from above or born of God. Yan po ang mga tawag, iba ibang iba tawag ng born again sa Bible. And then sabi po dyan, because of all He has done for you, let them be a living and holy sacrifice. Dapat po, buhay, kahabang buhay po tayo, banal po ang pamukulit po natin ito po ang sinas binibigay po natin, ino-offer a sacrifice po sa Lord, the kind He will find acceptable. Pa, paano po magiging acceptable yung pong ating katawan sa Panginoon? Yung hindi natin sidisira ang ating katawan. Amen. The kind He will find acceptable, this is truly the way to worship Him. Now, ito po yung paano natin dinay ang ating sarili, sinasacrifice po natin, pinapagamit po natin ang ating buhay, ang ating katawan sa ating Panginoon. And then sabi po sa verse 2, do not copy the behavior and customs of this world. Huwag na kayong makiayon, huwag na kayong gumaya sa mga makamundo. But let God transform you into a new person by changing the way you think. Kailangan mabagong kaisipan natin, ay born again na pala ako, kristyano na pala ako, dapat pala hindi na ako namumuhay na katulad ng mga tagamundo. Alam niyo po, maiksilang ang buhay po natin dito. Dapat itodo na po natin sa Panginoon yan. Alam niyo po, uh, kaya lang, nag-celebrate -nag po ng 100 years, si, 100 years old po si Enrile. Alam niyo po, 100 years old, kung ilang araw lang po yun, sino po sa inyo dito ang gusto niyong mabuhay ng 30,000 days? Para maiksi po, no? 50,000 days. Sino po ang gusto niyo dito 100,000 days? Maiksi. Ano po gusto niya, 1 million days? But did you know, yung 100 years, that is only 36,500 kasi 365 days in one year multiplied by 100, 36,500. Kaya kung nabuhay ka man ng 70, sabi po ng Bible, that is only 26,000 days 26, days mahigit. Kung 80 days, ang sabi po ng Bible, kung ikaw ay malakas 80 years, no, yan ay 29,000 lang. Napakaiksi po ng buhay po natin para sayangin po natin sa mga makabundong bagay. Dapat po ginagawa po natin ng kalooban ng Diyos. Ipagamit po natin ang ating mga sarili, ang ating katawan sa ating Panginoon. Romans 6.13, ang sabi po dito, Do not let any part of your body become an instrument of evil to serve sin. Instead, give yourselves completely to God. Huwag niyong hayaan, ang sabi po dyan, na ano parte ng iyong katawan na magamit po sa masama. So be careful little eyes what you see. Hala na akong uh, nabingitin kayong ngayon. Eh, okay, ka. Nga. No. Be careful, leader, I, eyes what you see. Ano po yung parte ng katawan na madalas nagagamit mo sa masama? Yung bibig. mga marites. Yung bibig po, nagmumura, nagsisinungaling, naninira ng tao. Pagamit daw po natin ang lahat ng hello sound check. Pwede mag-mic na ako mo? Ipagamit po natin ang lahat ng may ko boses. Pwede kong magkatao pa ang bayo kung magkain. Na sabi po dyan, no, yung ating, lahat ng parte ng ating katawan, lalo na po yung mga bibig po natin yan. Kay Kaya <takers> kapag <takers> balungos yung rin. No. Dapat masalese po yung Pwede ba, ang sabi po ng Bible, pwede bang ma ma magmula sa iisang bibig ang papuri sa Diyos tapos numalabas din mga curses, mga masasamang salita. Hindi po po pwede yun. Kaya sabi po dyan, ipagamit natin, no, ang, ang, ang lahat ng parte ng ating katawan. O ano man po yung paas, ang kabadina dali ng iyong paa. And then sabi yan, for you were dead, but now you have new life. So use your whole body, <coughs> excuse po, use your whole body as an instrument to do what is right for the glory of God ang buong katawan natin. Ito po yung, this is consistent doon sa pinag-aralan po natin sa Romans 12. Offer your bodies as living sacrifice, holy and acceptable to God. 1 Corinthians 6, 19-20. Don't you realize, ang sabi po dito, that your body is the temple of the Holy Spirit? Hindi nyo ba alam, ng katawan ninyo, yan ay templo ng Banal Espiritu. Kahit ito yung sinasabi ko po kanina, hindi ka lang basta tao lang. Kaya ako nagkakasala, Pastor, kasi tao lang ako. Hindi, gusto mo lang yung kasalanan malaram. Yung po ang katotohanan. Kapag nag enjoy ka sa kasalanan, talagang papatulan mo siya. Pero kung talagang ayaw mo na dyan, hindi mo na yan gagawin kahit anong tukso pa ni satanas sa'yo. Kaya sabi dyan, don't you realize that your body is the temple of the Holy Spirit who lives in you and was given to you by God. You do not belong to yourself. Ito po, ang, ito po yung katotohanan. Yung mga buhay po natin yan, hindi natin pagmamay-ari yan. No, hindi po yung, marami pong kabataan ngayon, buhay ko to, huwag mong pakialaman. No? Ang, ang sarap po, sana nung dumededi pa siya, no? pinadedi mo na acid oh. Kung ganyan pala yung ugali niya. Marami pong ganyan. Ang mundo po ngayon, ang gusto po niya maging makasarili tayo. Yung, yung mga, alam niyo po yung mga natin sa mga kahit commercial lang ng TV, yung ang, ano pong sabi po ng Sprite. No? Obey your thirst. Anong sabi ng Nike? Just do it. Ano, ano, ano pong sabi ng dato puti? <laughs> Marami pong ganyan na puro self-indulgence. Self Tinuturoan Tinuturuan tayong maging makasarili. Buhay ko to. Dapat, dapat maiksi sila. Ito, parang ang ganda, ang, may sila ng buhay. Gawin mo na ang gusto mo. That is not true. May sila ang buhay. Gawin mo ang gusto ni Lord. Yeah. Hindi yung gusto po natin. Dahil pag ginawa mo ang gusto mo, mapapahamak ka. Because many are the plans in a man's heart, but in the end, it leads to destruction. Ang destruction dun sa, sa original po ng, ng Hebrew is also hell. Ang dami mong plano, pero hindi mo alam patungo ka pala ng impyerno. Kaya nga po, huwag niyong paniwala niyo, just do it. Obey your thirst. Anong sinasabi ng kaibigan mo? Sundin mo ang puso mo. Ano po. Pero no sabi ni Jeremiah? The heart is deceitful above all. Bakit mo susundin yung pinakamasama sa lahat, pinakamapalil lang sa lahat? Kaya hindi po totoo yung sundin mo ang puso mo. Kung hindi po yan binago ng Diyos, paano mo susundin yung pusong napakasama, Ipapahamak ka niyan. Ilan na po sa atin ang napahamak dahil sinunod po natin ang masamang puso po natin. Kaya nga po, ang sabi po ng Lord diyan, hindi na tayo nagmamayari sa ating mga buhay. Ipagamit po natin sa Lord. Sabi niyan, for... God bought you with a high price. Ano po yung pinaka mataas na price na binano po sa atin ng Lord? Dugo ng Panginoon. Did you know kahit isang patak lang ng dugo ng Panginoong Jesus, hindi po pwedeng tumbasan ng isang bundok na ginto o ng diamond, mahal pa rin ang dugo ng banal na Panginoon. Napakamahal po. So you must honor God with your body. Una po, hindi lang po yung paggamit po natin. Alagaan po natin ang ating katawan. Ako po ito yung malaking pagsisisi ko na yung madalas uh, sinasabi ko po, sabi ko lalo na po noon, Diyan pa sana nga lang na akong pero healthy ko mo. Totoo po yung sinasabi po ng mga teacher po natin nung elementary. Nasasabi po nila, health is wealth. Totoo po yun. Kahit na nga na kang pera, healthy ka mo. Kahit na wala ka ng sasakyan, healthy ka lang. Amen? Kaya kaya nga mo alagaan niyo po yung ano, o okay, kaya rin ka din, yung kanan niyo, munta ko ka rin, kaya kayong sisig, dano pa yung bulit. But kain niya, mataba na, maalat ba? ba? Minum ko pang milk tea. Pati po sa kinakain natin, dapat kinukonsulta natin ang Panginoon. Kaya ba po tambawalan na ka? Hmm, kalagad mo, tinako mo maintenance. Ganun ba yon? Kaya mayroon ka maintenance na ano? Maraming nagme-maintenance, kahit kumakain sila ng bawal, eh yun, ela, may maintenance, mete na lang. This, this is how we honor the Lord sa ating katawan. Kaya nga po, wala man sa Bible yung pananigarilyo o iba pong pati yung drugs, pero dahil nakakasira sa katawan, nandiyan, yan po yung Bible. Ayan po yung word ng Lord na sinasabi po sa Bible na anuman ang nakakasira sa katawan, huwag po natin kainin. Para po, this is how we honor the Lord. Ilan po sa atin ang uh, yung pong diabetic. Alam niyo po, Uh, mga bata pa, elementary pa lang, meron na pong mga diabetic ngayon. Sa atin po, alam na alam mo po ang diabetic po yung isang tao. Papaano? May nalikod siyang chocolate. Uh, Makanaan po, An nakatako may humo. Kaya kaya nga ho, yan ho natin. Noong po, no, um, 15 years ago, sabi ko po sa church na to, alagaan niyo po yung health niyo. Sa so ngayon, ako lang po nagda-dialysis dito sa church. May mga namatay na po sa church natin na because of nag-dialysis po sila. At ngayon, narinig niyo po ako, alagaan niyo po yung health niyo. That is honoring the Lord. Alagaan niyo po yung katawan niyo. Amen. So, misip nyo, kaya, nanong kananmi po, tapos to. <laughs> Ito po, pwede nyo, uh, tanong nyo sa akin kung kinakain ko po lahat. Kinakain ko po lahat, pero in moderation. Kasi kain lang po, eh, hindi laklak Iba po yung laklak. No, kaya nga, kumain ka na ba? Oo, hindi nga kumain, eh. laklak eh. Kaya nga po, pagkatapos po nito, mangan ka mo, eh, -pwede, pwede, po, natin kainin lahat. Kasi pinipermit naman po ng Lord. Kaya lang, huwag pong sobra. Eh, hey, may, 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 pa sobra na ako yung point yan, hey, na. Anyway, another po, no, yung po unang sacrifice na pwede po natin ibigay sa Lord, yung po ating katawan ipagamit natin sa Lord. Holy and pleasing. No, yung po alam niyo po, mahirap pong magpagabit sa Lord yung pong hinihingal ka, wala kang, wala kang gana. Kaya gusto po ng Lord, malakas tayo para magamit tayo ni Lord. Amen? Sabi nga po ni Daddy Bishop kanina, pinapanood ko siya, nagpe-preach. Mahirap yung, alam mo kapatid, mahal ka ng Diyos, saka -sa ka muna, hinihingal ako kanya. Mani maniwala kaya yan. Oh, nga, ito mahal ako ng Diyos, kaya ako hinihingal. Ma ma -ba, ano po, ako, po, na, na ipagmamalaki po ang Panginoon, kahit po nagdadialisis ako, masasabi kong mahal ako ng Diyos, at nagagamit ako ng Diyos dahil ang Diyos ang aking kalakasan. Kinakain ko man. Dati po, alam po ng miss ko, ang daming bawal, hindi ko kakain itong gato, hindi ko nagagay ng ganyan. Mga ko. Sabi ko sa inyo, hindi, magbuhat ngayon. ako Ang tagal po namin, ilang ano po, walang, walang halos karne sa bahay. Noon minsan, uh, kailan ko ba sa ano yun? Yung daw baboy, may mga uod, ganyan, ganyan. Kasi, kagabi ata, no? Kasi yung baboy daw, may uod yung ano, hindi daw na, na ano sa, sabi oh, hindi ka nakakain ng baboy niyan. Hindi na ako kakain ng baboy, kako. Pero sisig, kakain pa ako, kako. <laughs> Pinipermit po ng Lord. Alam niyo po ang, ang sikreto, basahin niyo po yung sabi ni Paul. Huwag na kayong magtanong kung anong pagkain, ano yan, kung ano saan galing, ipag-pray niyo sa Lord. Kaya kami, kami po, lagi ang prayer po na Lord, I-bless mo po ang pagkain nito, yun lang good nutrients ang, pwed, ang pwedeng yung inaalaw namin pumasok sa aming katawan. Yung bad nutrients, lumal ka rin gulot. <laughs> Another sacrifice that is uh, pleasing to God ay yung pong generous giving. O, pila pilang lari may game eh? Yan na naman, pastor, generous giving na naman. Tingnan po natin, no, for Philippians 4, 18-19, at the moment, I have all I need and more. Siya ako pala, familiar kayo kay Philippians 4, 19, and my God shall supply pero bago po yung sinabi po yung, and my God shall supply your need, sabi ni Paul dito, at the moment I have all I need and more, I am generously supplied with the gifts you sent. Yung binigay niyong uh, finances sa akin, ito po yung gift dito, sent me with Epaproditus. Kung magkakaanak po kayo, o apo, maganda pong pangalan yan, Epaproditus. Then sabi po yan, they are sweet-smelling sacrifice that is acceptable and pleasing to God yung pong binibigay po natin sa gawain ng Panginoon, yung tithes and offering po natin, yung first fruits po natin, yung pong happy birthday Jesus, anuman po yung pinakakaloob natin sa Panginoon, ang sabi po dyan, they are sweet-smelling sacrifice. And then, kapag ikaw ay generous ka sa pagbibigay mo sa gawain ng Panginoon, dito mo lang makiklaim yung, and the same God who takes care of me will supply all your needs from His glorious riches which have been given to us in Christ Jesus. In other words, ang sinasabi po ni Paul dito, dahil mapagbigay kayo sa gawain ng Panginoon, hindi kayo magkukulang. God will supply your needs not according to your salary, not according to your own effort, but according to the riches in Christ Jesus. Amen. Kaya hindi tayo nagkukulang. Alam niyo po, meron tayong mga ilang testimony dito. Yung pinakahuli po nag-testify si Mr. Serrano po. Bagamat ang kanyang sahod po, wala po sa minimum pero nakapagpatapos po siya ng engineer at saka po ng isang nurse. Dahil nagmumultiply po talaga. Kapag tapat ka sa Diyos, hindi ka, pwede, hindi ka naman kailangan mag- Lord, mababa lang kasi ang sahod ko, hindi ako kasi, so, hindi po totoo yan. Kahit mababa ang sahod mo kapag tapat ka sa Diyos, minumultiply po ng Lord yan. Tingnan niyo po, nung, nung tinaas po ng Panginoon, <coughs> excuse po, yung tinaas po ng Panginoon ang ang dalawang isda at saka limang tinapay, ilan po ang napakain? 5,000 men, excluding uh, children at saka po mga babae. Sabi po mga Bible scholars, more or less nasa 20,000 daw po yung napakain ng dalawang isda at limang tinapay. Sa amin po, literal po namin nararanasan to buhat po noong 2007. There was a time nga po, Lord gusto kong bumili ng mountain bike para makapag-unhokom. So yung unang mountain bike na gusto ko ay nasa 20,000 hanggang pong tumaas ng tumaas. Alam niyo po, pag nabibiskreta ka, no? eh, sabi ko, wala, akong, uh, wala akong pera. Alam niyo po, tinignan ko sa wallet ko, yung letter ko, minsan sisingit mo lang, mabulang pagit, mabulang pagit ka, misis mo. At ang pahingit mo. Noong kinuha ko po, maniwala kayo, hindi, umabot po ng halos 40,000. Hindi ko alam pa paano po, po nag-multiply. ko rin alam. Nakatupi po ng fourfold yun, hindi lang kalahati. Pero dito ko na nakita po sa mga pangangailangan po namin, Kapag tapat ka sa Diyos, minumultiply po ng Lord. Katulad po nung below minimum siya, pero dahil tapat siya sa Diyos, hindi siya nagkulang. Kaya yung pong Philippians 4.19 na my God shall supply all your needs, ang makaka, ang pwede lang po mag-claim yan, sino? Yung pong mga tapat sa Diyos na nagbibigay po sa kayong gawain ng Diyos. Kasi po ang pinakamatabang lupa na pwede natin tamnan, walang iba kundi yung gawain ng Diyos. Dahil yan ay patungkol po sa pag pagligtas uh, ng kaluluwa. Amen po ba? So ito'y sacrifice po sa atin. Alam po, uh, tayo po'y napipersecute na no? tinatawag po tayong uh, prosperity gospel. Ako po, sabi ko, alam niyo po kasi prosperity gospel na sinasabi po nila ay yung pong mga pastor na nagpapayaman. Walang, wala nang pinrich kundi pera. Puro pera, puro pera. At walang purpose. Sa atin po, lagi natin sinasabi, we are blessed to be what? a blessing. Kaya ka pinagpapala ng Lord para ikaw ay maging kagamit, gamit maging blessing ka. Maniwala sila na buhay ang Diyos. Maniniwala ba sila na buhay ang Diyos? Sabi mo, alam mo, ma mahal ka ng Diyos, ma mabuti ang Diyos. Pwedeng pa utang ka mo. Maniniwala ba yung kausap mo noon? Nang uutang ka? Alam mo pa sa anak ng Diyos, hindi po, hindi po kalooban ng Diyos ang mangutang. Magtiwala ka sa Diyos. Napakaraming testimony. Pati na po kami. Nung pong nagtatrabaho pa ako, nasa business, ang dami ko pong utang. Pero nung, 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 nung nag-dialysis po ako, nagtiwala po kami sa Lord. There was a time nga, sasabihin po ni Mrs. na kwento ko na po sa ito, O oh, ala na, ka, ala na kang pag-dialysis. Parang sinasabi niya sa akin, O oh, malapit na ka mati. Ano pong ginagawa ko? Lalabas po ako, titingala ako sa langit. Lord, sa sinabi mo hindi mo ako pababayaan. Katulad ng sinabi ni David, ma, mula nung bata siya, nang tumanda siya, hindi, wala pa akong nakitang anak ng lingkod ng Diyos na nagpalimos ng tinapay. Kaya hindi po kami nagparandam. Yung iba, nagpaparamdam kaya sa testimony, eh, lalo na sa mga CEO. Kunwari, ganyan-ganyan, ito, ay inipin na makasagit kami. Ganyan. Alam niyo po, walang kristyanong gano'n. Dapat sinasabi natin, pinagpapala tayo ng Diyos. Kasi kung anong lumalabas sa bibig yun ang gagawin ng Diyos. Numbers 14.28, I will do the very thing I heard you say. Kung sinasabi mo laging, paldak si Karana Kam, uwi ta, talagang mga paldak ka. Sumikad ka pa. At nung lagi kang magmanok-manukan, ay talagang makanya na Pero kung sinasabi mo, paggising mo sa umaga, I am blessed. Lord, bless ako dahil mahal mo ko. Sa araw na ito, hindi kami magkukulang, iingatan mo pa kami. Araw-araw, mayroong pong aksidente. Pero magpasalamat ka sa Diyos dahil iniingatan ka niya. Blessing na po yun. Dinideclare po natin, dapat po yun, na tayo ay blessed every day. Amen. I will do the very thing I heard you say, ang sabi ng Panginoon. Gagawin ko mismo. Kaya kung anong lumalabas sa bibig po natin, there is power sa words po natin. Sa uh, Proverbs 18.21, no Life and death is in the power of the tongue. Kaya mag-ingat po tayo. Now, kaya, kaya sabi po dyan, ang lahat ng binibigay po natin ay sweet-smelling sweet, ano, sacrifice po sa ating Panginoon. Alam niyo po, yung ating tithes, offering, first fruits, sinasabi lang ang daming nag, ano, sa church. Uh, ano pa yun? Happy birthday, Jesus. Ating pang... Ano pa yun? Ah... Uh, Pastor's Appreciation. Ang lahat po ng yan ay hindi sapilitan. Kung ayaw nyo mag-offering, it's okay. Pero wag nyo sisisihin ng Lord kapag kayo ay nagkukulang. Kapag kayo ay napapahamak. Kung bakit namin piniprisyo? kasi po, unang-una nasa Biblia, pangalawa, tunay naming nararanasan. Hindi po kami magpapaka-plastic at hypocrite dito kung hindi namin nararanasan. Kung gusto niyo po maranasan, hindi lang po, alam niyo po, pera, yan po pinakamababang, pinakamababang ano, blessing. Ang pinakamaganda pong blessing sa lahat, yung pong ligtas tayo, kahit mamatay tayo, alam natin, pupunta tayo ng langit. Kalawa, habang nabubuhay tayo dito, meron tayong kapayapaan at meron tayong kagalakan, kahit nagugulo na ang mundo. Blessing po yon. Amen po ba? Napakarami pong blessing, hindi ko lang po masabi po ngayon. Kaya nga po, sa lahat ng bagay, alam niyo po kung misa ng tao nagdereklamo sa pagbibigay, dahil ano po yan? Makasarili. Kung hindi ka makasarili, magbibigay ka. Tutulungan mo yung kapwa mo, tutulungan mo yung kapatid mo. Pero marami po, kaya nga nagugulo nga po ang ating pamilya, dahil maraming makasarili. God wants us to deny ourselves by being generous to protect us from deadly greed and to bless us abundantly. Bakit po deadly greed? Because sabi po ng Bible, the love of money, not money, ang pera po hindi, hindi po yan masama. Pero yung ibigin mo yung pera, the love of money is the root of all evil. Hin take, take, note, hindi man si satanas ang pinakaugat ng lahat ng kasamaan. Yung love of money. Bakit? San po nagmumula yan sa puso? Because yung puso, yan po ang pinaka mapanlinlang sa lahat. Na hindi, kailangan ko ng pera. Hindi, hindi. Paano ko pag binigay ko ito? Alam niyo po, the more you give, the more you will receive. Kasi sabi ng Panginoon, it is blessed to give than to receive. Because it is in giving that we receive. Amen po ba? Bigyan ko pa ho kayo ng isang verse na ito ay sa Lord. Hebrews 13.16. Pwede ba natin pakita yon? Hebrews 13.16. Sabi yan, And do not forget to do good and to share with others. I-share mo ang blessing for with such sacrifices, God is pleased. Kaya nga po, we are blessed to be a blessing. Sinishare po yung blessing. Kapag hindi mo sinishare yan, one day, mawawala po yan. 7.43 na pala. Ay, bagay may nga atang mag-extend tayo yan. Ina? Number three, uh, God's love empowers you to deny yourself. Therefore, you must follow Him all the way to the end. Kung talagang mahal natin ang Panginoon at meron tayong self-denial, hanggang kamatayan, hindi tayo bibitaw sa Panginoon. Amen po ba? No, to follow Jesus is to put Him first salat ng bagay. Because anything na nauuna sa Diyos, it is called idolatry. Ano mang bagay man na mas inuuna po natin kesa sa Diyos, yun po ay pagsamba sa Diyos Diyosan. That is idolatry. Ang sabi po ng Luke 959 62, uh, He said to another man, sabi ng Panginoon, follow me. But he replied, Lord, First, la, let me go and bury my father. Ano po sabi ng Panginoon? Para pong napaka-rude uh, ng Panginoon dito. Let the dead bury their own dead for you, but you go and proclaim the kingdom of God. Ano po sinasabi diyan? Uh, alam niyo po sa mga Israelite, hindi pa patay ang, ang tatay nito. Hihintayin munang mamatay ang tatay niya para maging maayos ang lahat ng pamilya. Ibig sabihin po, hindi yan agad susunod sa Lord. Parang ako, ayokong sumunod agad sa Lord. Sabi niya, Lord first. So, ibig sabihin si, Lord, hindi siya first. Ang first sa kanya, yung gusto niyang gawin. And then, still another said, I will follow you. Sabi po dyan, I will follow you, Lord. But first, let me go back and say goodbye to my family. Sabi ng Panginoon, no one who puts a hand uh, to the plow and looks back is fit for the service in the kingdom of God. Ano po sinasabi po dyan? Lord, Papa Ama, ano po ako, no? Uh, susunod ako sa iyo. Kaya lang, unahin ko muna ang pamilya ko. Ayusin ko muna yung uh, may mamanahin namin. I ibig sabihin man, hindi po siya agad susunod. Idolatry na naman, yung sarili na naman po niya. Alam niyo po yung pinakamatinding false god na pwede po nating sambahin, walang iba kundi sarili po natin. And that is why sabi ng Panginoon, deny yourself. Deny yourself. Ang tao po, ang lagi niyang sinasamba, sarili po niya. Did you know, halimbawa po yung birthday, sa pinag-aralan ko po yan sa Bible school, napunta po sa akin ang topic na yan, ang Satanism. Sa Satanism pala, isa sa pinaka-sine-celebrate po nila is birthday. Because ang birthday, ikaw daw ang center ng universe. Lahat na lang. Kaya nga po pag birthday mo, pag masyado kang makasarili, ay hey, ba't wala akong handa? Ba't nakalibutan nila ako? self pity ka na. It's about self. It's about self. I'm not saying huwag tayo mag-celebrate ng birthday, pero huwag kang umasa masyado. Huwag kang magtampo kung hindi ka nag-greet. No? Kung minsan, kung, siyempre, nag-birthday ka, ibig sabihin, tumatanda ka. Kung kailan ka tumatanda, paurong naman, matampuhin ka. And that is satanic. That is satanism. Naging report ko po yan. Sabi, nagulat nga ako eh. Kaya nga pala sa Bible, walang, ano dito, walang nag-celebrate ng birthday. Ang nakasulat lang po nag-celebrate ng birthday dito, sino si Herod. Babasahin niyo po ang Bible. Nag-celebrate ba ng birthday? Sabi ni Jesus, birthday ko yun. mag -ano tayo. Ay, birthday pala ni Peter. magmuna tayong... Di pa kayo nagtataka? lang ganun. Because yung pong pag-celebrate talaga ng birthday is satanic. Sabi mo saan mo, oh, huwag na mag-celebrate ng birthday mo, no? <laughs> Magtampuya pa yan. Kaya nga yun po yung self na naman. he, he, Yun po yung self eh. he. And that is the number one false god na binibenta ng ni Satanas nasambahin mo ang sarili mo. Magtampo ka, magalit ka, sabihin mo na paano naman ako, paano naman ako. Kaya nga po napapahamak tayo ng ating sarili. Ang sabi po sa Mark 10, 28-30, Peter began to say to him, See, we have left everything to follow and follow you. Sabi po dyan. Jesus said, Truly, I say to you, there is no one who has left house, uh, house or brothers or sisters or mother or father or children or lands for my sake and for the gospel wala man sino sa inyo na iniwan nyo ang inyong pamilya at ang inyong mga trabaho or business para sa akin at para kanino? Para saan? For the gospel. Ano ibig po niyan? Sa ministry. Mag-evangelize ka. So, dalawa. Na, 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 iwan po na, una, una, iwan po na natin pansamantala. Alibawa po ngayon, yung iba sa inyo siguro, iniwan nyo muna ang business nyo. Yung family ninyo. Hindi pwedeng hindi kayo pagpalain ng sabi po dyan, who will not receive hundredfold now in this time. Hundredfold blessing ngayon sa buhay po ninyo. Sabi dyan, houses, brothers, sisters, and mothers, and children, and lands with persecutions, and in the age to come, eternal life. Hindi pwedeng hindi tayo, hindi ka, ngayon nagsimba ka, iniwan mo ng pamilya mo, uh, baka po iba nagtatrabaho, dapat meron kang business, pero iniwan mo, hindi pwedeng hindi ka pagpalain. Yung pamilya mo, pagpapalain din. Sabi po dyan, houses, no, who will receive? Sabi dyan, a hundredfold now in this time, houses, uh, pagpapalain ng Lord, ang iyong pamilya, ang iyong mga kapatid, ang miyembro ng iyong pamilya, ang iyong business, ang sabi po dyan, sa anong ito, sa panahong ito. Pero sabi dyan, with persecutions, marami pong, parang ngayon po, parang nape-persecute na nagtatin ka dyan, ganyan, pero di nila alam, sa pagkatempo po natin, binebless po tayo ng ating Panginoon. Hundredfold return ang pangako po ng, ng Panginoon po kaya, kaya sabi po, uh, sabi po dyan, tayo pong iniwan natin pag sa matalang ating pamilya, nag-see you tayo. Iniwan natin ating pamilya, nag-Bible study tayo. Hindi pwedeng hindi ka pagpalain ng Panginoon. Na sana po, hanggang sa huling hininga po natin, uunahin natin ang Panginoon. Yun po yung nagmumula sa ating mga puso. Ang sabi po ng John 8, 12, When when Jesus spoke again to the to the people he said I am the light of the world whoever follows me will never walk in darkness but will have the light of life. Ang sinuman daw at sabi po diyan sumusunod sa ating Panginoon hindi na siya lalakad sa kadiliman. Dapat po ito po yung lahat isurrender surrender natin sa Lord habang sinusunod natin ng Panginoon hindi tayo dapat lumalakad sa kadiliman dahil sinusunod na po natin ang ating Panginoon. Self-denying is following Jesus to the end and never walking in darkness for the pleasure of the flesh. Matthew 24.13 But the one who endures and bursts up under suffering to the end will be saved. Amen. Ang tunay na ligtas, yung pong mag -e endure until the end. Yung tunay na ligtas until the end, nag self denial ka, ang langing number one, si Lord. Amen po ba? So we will definitely follow Jesus. We will definitely follow Jesus and persevere to, to the end if we deny ourselves. It is impossible na mag ka to the end kung mahal mo ang sarili mo lang. Kung inuuna mo ang sarili mo. Pero kung inuuna mo ang Lord, sinusunod mo ang Lord, hindi pwedeng hindi ka magtagumpay hanggang wakas. Mag-review na po tayo. God's love empowers you to deny yourself. Surrender your will to Him. Be prepared to sacrifice for Him. Follow Him all the way to the end. Last verse before we take the Holy Communion. Sabi po dyan sa Titus 2, 11, 12, For the grace of God has appeared that offers salvation to all people. Ito po ang grace ng Panginoon. This is truly one of the true definitions of grace. It teaches us to say no to ungodliness. Tinuturuan tayong mag-self-denial na, na hindi na tayo pumatol sa Ma, sa mga hindi makajos and then worldly passions. Yan po ang grace ng Lord. Kung talagang save, save tayo by grace, tatanggihan po natin ang mga makabundong bagay and to live self-controlled, upright, and godly lives in this present age. That means only by the grace of God can we truly deny ourselves and live under the rich blessings of God's will. Amen. By the grace of God lang po kung bakit natin madedenay ang ating sarili. Without the grace of God, without Jesus, without Christ, we can do nothing. But with Christ, we can do all things through Christ who gives us strength. Palakpakan po natin ng Lord. Hallelujah. Tayo po lahat ay tumayo.